Okay, makeup tutorial muna tayo for today nitong very cutesy pink look. I always start with eyes kasi maraming layers of glitters yung mga look na ginagawa ko. So, laging marami fallout sa skin. Para malinis ko siya before ko lagyan ng base. And then, ayan. Basta eyeshadow lang. Tinadarken ko yung inner at saka outer parts ng eyelid. And, ayan, glitters. Syempre, layers ng glitters. Tapos, nagko-cover na ako ng dark circles. Ang ginagamit ko is yung color correcting palette from Crayolan. Thin layer of foundation. Mas gusto ko yung thin layer lang talaga. Hindi ako nagmamakapal na foundation, especially with my clients. For me, sa base, thinner is better. Like, para mas long-lasting siya for me. Ang foundation na gamit ko is NARS, yung Sheer Glow. Then, lagi akong gumagamit ng puff na ganyan, yung fluffy. Tap-tap lang sa skin para talagang dikit yung base. And then, anong ginagawa ko? Concealer. Concealer yan. Ayun, brightening lang the center of the face. I'm using concealer from NARS. I'm removing the excess dun sa may aegusal niya. And then, cream blush, I'm using Lily by Red, yung color pink. Very focused lang sa center of the face. And then, I'm setting everything with MAC powder foundation. Para hindi na siya basa. Para pag pinatungan ko na ng powder, hindi na siya magpapachi-pachi. And then, I'm using Givenchy Prisme Libre to set everything para talagang long-lasting yung base niya. Pero, not too much. I don't bake. And then, removing the excess. And then, powder contour. I'm using yung palette from Kaleidos. Ayan, sa ano lang. Sa gilid-gilid lang ng mukha. And then, syempre, yung nose contour, mas dinidefine pa with powder contour. Na-harsh muna, pero trust the process talaga to. So, hayaan nyo munang ganyan yan, okay? Tapos, ayan, define lang ng, ayan, sa eyes, sa lips. And then, highlight. Matte highlighter from the same palette. Sa nose, sa eyes, then sa brow bone. Then, ayan, sa gilid ng nose para mas plump tingnan yung center ng face. Then, moving on to powder blush. Ayan, first layer ng powder. Color pink yung peri-pera. Lalagyan ko rin sa baba. And then, sa lips. And then, I think ibang kulay na yung ginagamit ko dito. Yeah. Yung pinang-blend ko, I think it's Romand, yung ayan nga, Romand nga. Yung pinaka-light, that's my favorite blush from them. Like, gamit na gamit ko yan kasi yun yung pinang-blend ko ng edges. And then, ayan, cleaning up everything sa blush. And then, ayan, kalat-kalat lang yung blush sa ilong, sa baba. Wala, umiyak. Kambing yan, baba. Anyway, ayan. Basta, blush everywhere. Ano ito nalagay ko? I think this is, yung kay Kylie, Winter Kiss. Ayan, pang more vibrancy nung blush. Tapos ayan, meron pang isa. From Flower Nose. Yung very bright naman na yan. Sa pinaka-loob lang siya nung blush. Parang bilog kasi yung placement na ginawa ko dyan. And then yung pinaka-loob niya, yun yung brightest. From dark sa inner to lightest sa labas. And then I'm using yung super liit lang siya na stippling brush para talagang precise yung application. Then same blush sa aegusal, parang base lang. And then lalagyan ko lang ng very light shadow ang kanyang kilay. I'm using the one from Flower Nose. And then lalagyan ko siya ng pink na kilay. Brow mascara na color pink yan. Kasi wala, trip ko lang. Parang bagay siya kasi color pink na pink yung look niya. And strokes, brow pen to draw hair-like strokes. And then, aegusal. Dinadrawingan ko na ng contour yung aegusal niya. And then, yung muted na parang brownish pink na eyeliner from Can Make. Hindi pala brownish, parang grayish pink pala. Yan, dyan lang sa ilalim ng waterline. Usual placement kapag Douyin looks. Diyan talaga.
Then, this pink Aegusal pen from Flort. Ang cute ng kulay nito. Parang dinadrawingan ko siya ng bagong inner corners using the eyeliner I used earlier para mas lumaki yung eyes. Pinapatungan ko ng eyeshadow yung Aegusal pen na ginamit ko kanina kasi I always like to set Aegusal pen with eyeshadow or yung Artless kasi pencil siya na powder yung formula niya. Something like that para maset yung Aegusal. Mas long lasting. Then of course, yung inner corners, hindi yan mawawala. Kailangan talaga bright yan for Douyin looks. Then I'm defining the eyes even more with this liquid pen from Flort. And then blending that out again. Very precise application ng glitter. I think mas malalaki itong nilalagay ko kaya konti lang. Ayan, malaki nga. Grabe yung kinango. Ewan ko, saya ko talaga kapag may glitters. Tapos, ayan, linis-linis lang ng kilay with concealer pen. Then, more matte highlight dito sa eyes. Sa inner, I'm using yung Flort matte highlighter, yung medyo pinkish na peach. Then, ayan, naglalagay ng eyeliner sa taas. Look straight talaga. Mas maganda kaysa nakapikit kapag naglalagay ng ganyan. Tapos, ayan, pinapikit ko siya kasi sa gitna naman. Ang gulo no? Sabi ko, mas okay yung nakamulat. Tapos ngayon nakapikit. And then, ayan, defining lang the eyes. Tinadarken ko lang yung wing. And I asked her kung pantay ba. Kasi hirap talaga ako magpantay ng eyeliner. Pero aware naman ako dun. So, lagi ko siya talagang chine-check and pinapacheck ko pa sa iba. Para talagang perfect kahit nag-i-struggle ako. And then, nililinis ko lang using concealer pen ulit. Ito talaga yung parang makeup eraser, ganun. To me, sobrang underrated ito makeup product na ito kasi it's very helpful. So, I recommend you to have one for your kit. And then, naglalagay ako ng darker eyeshadow dun sa outer parts ng Aegusal niya para may depth yung Aegusal. And then, ayan, more blending. Then, very small detailed highlight. I'm using a white eyeliner. Diyan lang, very, very specific areas lang siya. Like, parang halos tuldok, ganun. Pero, to me, parang ang laking tulong niya. Very subtle lang, pero it's there. It's helping. And then, red na eyeliner para dun sa para mas realistic yung bago akong drawing na inner corner. Tapos, ayan, nag-i-spray ako ng pampatunaw yung So Natural na setting spray. And then, blush sa lips. I like doing this for the base ng lip product. Kasi I feel like it's making the lip product more long-lasting. And then, ito, favorite lip liner ko talaga to. Yung, chubby Korean lip liners. This is from Colorgram. Meron ako lahat ng kulay nito kasi sobrang favorite ko talaga siya. Tapos yung kabilang side niya, ganyan. Pang contour, mas darker siya. And then, ayan, yung concealer pen na naman, ginagamit ko as eraser. Diba? Sobrang helpful niyan. Ayan, gloss. Naglagay na ako ng gloss. Hindi ko alam kung anong ginamit ko. Nakalimutan ko na. Basta, feeling ko yan. Romand or Peripe. Ewan ko. Basta, either one of them. Tapos, yung inner, yung ginagamit ko. Di ko rin alam, nakakalimutan ko yung mga pinagagamit kong lip product. Dapat nga, next time papakita ko na yung product mismo para hindi ko nakakalimutan. Pero yan, gradient effect yung ginagawa ko. Well, that's the usual Douyin lips. Nothing special. Basta, ganyan lang siya. Pang plump. Mukha siyang nagpa-lip filler. Kaya sobrang bet ko talaga yung Douyin lips. Yan diba ang ganda. Very plump, very juicy. Kissable lips. And then, itong girl cult ba to? Girl crush. Girl crush na highlighter. Ang ganda rin nito Ayan. Nalagay ko lang siya sa usual placement. Sa ilong, sa inner corners ng mata. Gusto ko dinadrag pababa. Yan, ganyan, shimmer sa eyes. Para glittery, kumikinang-kinang.
Then ayan, I asked her to curl her lashes. Tapos naglalagay na ako ng upper falsies. Then yung lower lash naman. Syempre, hindi yan mawawala sa Douyin looks. Tapos ayan siya, hindi pa rin siya tapos mag-blend ng blush. Hanggang ngayon, nagbe-blend pa rin ako ng blush. Tapos ayan, more details sa eggsal para talagang 3D. Ayan, finalizing lang yung yung eyes. Ang ganda, di ba? Ganda-ganda. Grabe yung glitters. Gusto ko talaga laging may glitters yung eyes. And then, tone-up cream. Then ayan, napansin ko na nilagyan na ng tone-up cream. Parang naging warm na bigla yung face niya. So, neutralize ko siya with this blue blush from Judy Doll. Very helpful din to eh. Kasi kapag masyadong naging warm yung makeup mo, patungan mo lang yan and problem solve. Tapos ayan, spray lang ulit ng pang-tunaw. Same na ginamit ko kanina, yung So Natural spray. Then ayan, tinanong niya ko ano yung ginamit ko. Lagi talagang tinatanong ng clients ko, ano yan, kapag ginagamit ko sa kanila. And then, ayos lang ng hair na for final touches. So, here's the final look. Ayan, very soft, coquette, very hyper-feminine, pink, very vavae. Ganun yung peg ng look na to. So, ayun, I hope you guys learned something from this tutorial. Sorry, ang pangit ko mag-voice over. But still, let me know if you like this kind of video. Ewan ko, gagawa pa ba ako ng ganito? Hindi ko alam. Anyway, yun lang. Bye!